guys, ako ngayon since day off ko, pumunta ako dito sa isang lugar na nearest place sa company namin. Ito lang po yung outlet ko para ma-relax despite sa homesick. Yung nami-miss mo yung family mo, ito lang yung ginagawa ko, yung alternate, kumbaga ito yung outlet ko na ginagawa ko para ma-relax yung sarili ko at magkaroon ng fresh air, magkaroon ng peace of mind dito guys. Ito lang ginagawa ko every Sunday kung wala akong work. Ayan, dito ako napunta guys. Ayan. Yan guys, thank you so much. Tara guys, patuloy tayo sa pag stroll. Ikotin natin tong buong isla dito. Ayan guys, let's go guys. Guys, check muna natin, bilhin natin ang mask. Wala ata. Mask 있어요? 마스크 없어요? 네. Ito yung pinakamagandang lugar para sa akin. Talagang ang sarap dito. Lakad-lakad, namamasyal. Happy Sunday everyone, this is James here at Jutay. Tunay mo lang tayo, ay saktong kalito. Guys, today's video guys is gagawin namin bumili ako nito. Ito kasi ang paborito ng mga alaga namin. Mamaya-maya pa ang gagawin namin is magpapakain kami ng mga ibon. Kaya pala gusto ng mga ibon to kasi masarap pala siya. Ayan. Anyway guys, sobrang ano siya, sobrang masarap siya. Kaya pala gusto ng mga ibon. Guys, samahan nyo kami mamaya konti kasi medyo mainit-init pa. Sa amin ito is ang tag na sa Pilipinas ito, hindi ko alam. Pero yan guys, Seagull. Seagull ang pangalan ng buwan yan. So, tara guys, samahan nyo kami.
this is Jay again. Ayan, thank you so much guys sa panonood ng aking video. Ayan, kung baguhan ka pala sa channel ko guys, don't forget and subscribe. Pakit to hit the bell button guys. Updated din kayo sa mga videos ni upload ko. Yan. Thank you so much guys. Goodbye!